Magandang gabi Pilipinas, ito si Mike Padua. Nakituloy tayo sa pinaka-latest weather analysis ng araw po ng Lunes hanggang Miyerkules, Pebrero 20 hanggang 22, 2023. At ito po ang ating Tagalog version, pinaglilingkod sa inyo ng Typhoon 2000 at ang Naga College Foundation Typhoon Preparedness Center. Umpisa natin ang update, ito ang latest GovSat na para sa ilang araw ng Lunes hanggang bukas Martes. Ang low pressure area na si 99W ay humihina na po habang ito ay nasa may silangan na po ng Isabela at Cagayan. At ang kanyang kaulapan ay nadidisplace na po more to the northeast dahil po sa nakakabit pong frontal system na kung saan yung kanyang upper or mid-level clouds ay napupush more to the northeast, naiiwan yung kanyang center here. So medyo humihina na po siya. Bumaba na po sa less than 35% or low chances na lang po ang possibility na maging bagyo po ito. At ito pong LPE ay dumaan po sa Kabikulan at Eastern Visayas nung nakaraang weekend at bigay po ito ng mga malawakang pag-ulan at mga pagbabaha sa low-lying areas. Ganoon din po ang mga maliliit na landslides dahil po ditong si LPE. Habang ito ay nalulusaw, pinapasukan po ito ng malamig na hanging amihan, kaya nagkakaroon po siya ng paghina dahil kalaban po ng mga low pressure ay yung mga cold dry air. Kasi ang low pressure area, ang energy po niyan ay galing sa warm moisture ng init ng karagatan. Okay? So, unti-unti na po yung hihina at magkakaroon po ng improvement ng weather dito po sa ating lugar, lalo na sa Bicol, Eastern Luzon at Visayas. Bagamat na habang ito ay papalayo, nandyan pa rin yung mga konting ulan. Okay? Kahit na gumanda ang panahon, may mga inaasahan pa rin tayong isolated rain showers and thunderstorms, lalo na po sa hapon o gabi. Dahil po nasa panahon pa rin tayo ng La Nina, although by March or Marso, ay mag-start na po itong hihina. Okay? Matatapos na rin po ang La Nina. At ito po yung fast animation. So, nakikita po ninyo dito ang pag-alis po nitong LPA. At sa ating zoom in satellite animation, ay nakikita po natin may mga cloudiness pa rin. Ito ay low-level nimbus stratus clouds. Nagbibigay po ng mga drizzles, sprinkle ng mga pag-ulan, mga light rains dito po sa Kabikulan at ibang portions po ng Southern Tagalog provinces. Kasama din po dyan Metro Manila, Central Luzon. Pagamat po dito sa area na ito ay mayroon po tayong tinatawag nating surge ng amihan. So medyo mahangin po sa area na ito, lalo po sa coastal waters ng Northern at Central Luzon. Okay, and then dito po sa Mindanao, mga more on localized thunderstorms. Tingnan naman natin ang ating wind forecast sunod na 3 araw. So bukas po ng hapon, Martes, ayan na po yung LPA na nalusaw na at ayan po yung amihan. Ang dulo ng amihan ay makakarating rin po sa lampasigan po ng Kabikulan, lalo na po sa may Camarines provinces. Bagamat isang araw lang po yan, magdating ng Miyerkules ng hapon ay mahina na po yung amihan. At andyan na po yung remnants ni LPA 99W at sa Webes, magsimula na po yung gagalaw pa hilagang silangan. Pagkatapos pong ma-absorb ng develop po na frontal system. At unti-unting gagandang panahon sa ating bansa, but still, gaya na sinabi ko kanina, may mga pag-ulan po ang magaganap. Friday, much improved, although may mahinang hangin mula sa hilaga. Pagdating ng Sabado ng umaga, mayroon na naman po tayong bagong surge ng amihan dahil may isang malakas na high pressure na mamuo dito sa may area po ng China at magkakaroon po ng pagbuga na naman po ng malamig na hanging amihan. At Sabado ng gabi, ito po ay lalakas at aabutin rin po ang Kabikulan. May nasan po tayong shear line dyan na magpapaulan na rin sa Kabikulan. Sa Linggo, yan na po, baba na po sa may area po ng Kabisayaan at Sulu Archipelago, itong amihan. At hanggang sa Lunes, inaasahan po natin ang ganyan na mahangin na panahon. Okay? At aabot pa rin yata sa Pebrero 28, although pahina na po siya. At sa Marso 1, sa March 1 o Marso 1 ay medyo mahinang amihan na lamang po ang maranasan ng ating bansa. Now, sa rainfall accumulation, ito po yung magiging ulan natin for the next 3 days at nakikita natin na concentrated na lamang po dito sa may dulong hilagang Luzon, sa may Northern Cagayan,
Okay, and Eastern Cagayan, Northern Isabela, dahil po yan sa hanging amihan. And then, dito po sa Bicol region, more on isolated showers, lalo po sa hapon gabi. Ganun din po sa may Visayas at Mindanao. Okay, ito po yung frontal system na kung saan yung ulap ni LPA99W ay nagsama na po dyan. Okay, at sa rain forecast, so yan po, Wednesday, Thursday, Friday, medyo okay ang panahon. Pagdating ng Sabado ng umaga, may bagong shear line na makaka-affect po sa Kabikulan at Eastern Visayas. At tuloy-tuloy po yung shear line na yan. May mga kalat-kalat hanggang widespread na mga pag-ulan. Lalong-lalo na po sa Linggo. Kasabay po yan ng amihan. Okay? So, expect 30 to 70 kph na hangin. Okay? Sa Lunes, Pebrero 27, nandiyan pa rin yung shear line. So, magkakaroon na naman tayo ng mga likely another rain event. So, pabantayin po natin yan sa susunod na weekend. Then, unti-unti na po yung hina hanggang March 1, March 2, ay medyo dyan nabubuti ang ating panahon. Okay? Although Mindanao, may mga showers pa rin at thunderstorms. At yan po ang pinapakita ng ating rain forecast mula sa European model. Okay, so yan po ang ating pinaka-latest na yung araw po ng Lunes ng gabi. At babalik ulit tayo sa sunod na ilang araw. Ito ulit si Mike Palo magpapaalam. Mag-ingat po tayong lahat. Hashtag Weatherwiser. At maraming salamat po sa pagpanood nyo sa aking channel.